Kinaumagahan, bago ako pumasok sa trabaho, binilinan ko si Joyce na kung maaari ay wag na muna siyang lumabas ng bahay. Delikado at baka mamaya ay naririyan lamang sa tabi-tabi ang manggagaway na gumawa sa kanya ng masama't baka may mangyari na naman sa kanyang hindi maganda. Sinabi naman niyang wag umano ako mag-alala gawa ng naroroon naman si Lola Dolores. Hindi umano ako nito pababayaan. Hindi naman daw siya lalabas ng bahay, kaya ipanatag ko umano ang sarili ko. Kung wag na lang kaya akong pumasok? Hindi talaga kasi ako mapalagay. Nag-aalala ako na baka mamaya kung mapano ka na naman. Wika ko nun. Sinabihan ako na ikalawang araw ko pa lamang sa trabaho at absent na ako kagad. Sinabihan niya rin akong pumasok na. Magsasalita pa sana ako para paalalahanan ng kasintahan ko sa maraming bagay. Kaya nga lang ay agaran naman akong hinatak ni Cesar at sinabihang umalis na daw kami bago pa man mahuli sa trabaho. Mamaya na umano ang daldalan at lambingan pag-uwi. Natatawang napapailing na lamang akong sumunod sa kaibigan ko. Nang nasa trabaho na kaming dalawa ni Cesar, ay inabala ko na lamang ang sarili ko sa pagtatrabaho. Nang sa ganon kahit papano ay mamaglit sa isipan ko ang pag-aalala kay Joyce. Pero makalipas na lamang ang mga oras nun, kahit na ano pa man ang gawin kong iwaglit sa isipan ng pag-aalalang nararamdaman tungkol sa kasintahan ko, ay hindi pa rin talaga maalis-alis. Parang ang siste nga ay mas lalo pang lumala ang nararamdaman kong pag-aalala. Lumipas ang araw na yon ay naging maayos ang lahat. Pero isang beses, pagpatak ng ilaka 3:00 ng hapon, kasalukuyang nagpapahinga mula sa trabaho at nagmemeryenda kami ni Cesar nang biglang lumapit sa amin ang grupo ni Samuel. Naknang, talaga naman Kanina pa nga nabibwisit yung araw ko dahil sa ibang mga kasama nating hambog Nagpakita pa yung anak ni Judas. Kasama pa talaga yung mga aliporas niyang bibwit. Rinig kong bulong ni Cesar bago kumagat ng tinapay nun. Napapangiting saglit na tinignan ko ang kaibigan. Sinabihan siyang hayaan niya na lang si Samuel. Magkunwari na lamang siyang walang nakita para kahit papano ay hindi tuluyang masira ang araw niya. Diyos ko naman tol, kahit na magbubulag-bulagan man ako magkunwaring hangin lang ang mga yan. Hindi epektibo. Sa lakas ba naman ng amats na mga yan Daig pa yung ipis ko mga asar. Halata sa boses ng kaibigan ko ang inis na nararamdaman. Ako naman ng mga sandaling yon ay mas nanaig ang pag-aalala ko kay Joyce kaysa patulan ng kung anong kalokohang naisip ng grupo ni Samuel. Kaya't lumapit ang mga ito. Hindi nga nagkamali si Cesar. Dahil noong tuluyan ng makalapit sa amin si Samuel at ang grupo niya, ay kung ano-anong mapang-asar na salita na naman ang naririnig namin mula sa kanila. Babaliwalain ko na lamang sana ang sinasabi nila noon pero hindi ko napigilan ang sarili ko nung marinig kong binanggit ni Samuel ang kasintahan ko. Kamusta yung dalagang kasama niyo nung nakaraan? Maayos na ba yung lagay niya? Nakangisip ang saad ni Samuel noon. Biglang nagpantig ang tenga ko at pakiwari ko ay umakyat lahat ng dugo ko sa ulo. Hindi ko napigilan ang sariling nilapitan si Samuel sabay ko inelyuhan. Walang hiya ka. Huwag mong sabihin sa akin may kinalaman ka kung bakit biglang nagkasakit yung kasintahan ko. Sabihin mo sa akin, ikaw ba yung dahilan kung bakit nagkasakit si Joyce? Oo, teka lang, relax ka lang bro. Gigil na gigil ka Kinamusta ko lang naman si Tisay, pikon ka kaagad. Bro-bruhin mo mukha mo. Huwag mo akong maasar-asar at wala ako sa hulog ngayon. Baka gusto mong pasabugin ko yung uso mo. Hindi ko na napigilan ang sariling magalit dahil sa tinuran ni Samuel. Sa isip-isip ko, hamakin ang lahat, wag lang ang kasintahan ko noon. Dahil handa talaga ako makipagpatayan oras na may kumanti sa kanya.
Noong maikuyom ko na ang isang kamao at akmang sasakpakin na sanang lalaki ay mabilis nang inawat ako ni Cesar at pilit na inaalis ang kamay ko mula sa pagkakahawak sa damit ni Samuel. Kung ayaw mo mangyaring hindi maganda sa'yo kay Tisay, mas mabuti pang umalis na kayo dito. Hindi lamang iisa yung mga nag-aabang na biktimahin kayo. Marami. Anito, may nakakalokong ngiti yun na siyang mas lalong nagpainit ng ulo ko noon. Tol, bitawan mo na yan. Pinagtitinginan na tayo ng mga kasama natin oh. Halika na, magtrabaho na tayo ulit. Ikalma mo yung sarili mo. Hindi tol eh. Nakakaasar na kasing taong to. Nakarang araw pa to nito tayo pinagtitripan eh. Sagot ko kay Cesar at nakahanda na talaga akong manapak anumang sandali. Tiningnan ko si Samuel at tinanong kung ano bang problema niya sa amin at bakit ganun na lamang siya kung manginis nun. Napipikon na talaga ako sa taong to. Ilang beses na ako nagtitimpe. Huwag lang patulan yung mga kabaliwang pinagsasasabi nito eh. Pero ngayon sobra na. Noy, tol, baka nakalimutan mo kung bakit tayo nandito. Pakiusap kung ano man yung binabalak mo, wag ngayon. May tamang panahon para dyan. Sabi ng kaibigan ko. Saglit pa akong nakikipagtitigan kay Samuel. Kita ko sa kilos nitong galit na rin pero pilit lamang yung itinatago. Hindi naman pwedeng magpapatalo ako dahil hindi ako ipinanganak na duwag. Marunong ako makisama sa taong mabait pero may hangganan ng lahat. Kung hindi pa sinabi sa akin ni Cesar na papalapit na sa amin si Gaston, hindi ko pa sana ito bibitawan. Anong nangyari dito? Samuel! Gumagawa ka na naman ba ng gulo? Abat ang mga bagwang trabahante ko pa talagang pinagkakainteresan mo na naman. Wala po ito Mang Gaston. Nagkakatuwaan lang ho kami. Di ba Cesar? Agarang sagot ng isa sa mga kasama nitong ni Samuel sa matanda. Nakita ko ang marahang pagsiko ni Pulong sa kaibigan ko. Dahil sa ayoko masira sa trabaho ay ayoko nang sumang-ayon sa sinabi ni Pulong noon. Tama po yung sinabi ni Pulong Mang Gaston. Nagkatuwaan lang po kami. Ganun ba? Sige, tigil niyo na yung katuwaan ninyo at mag-umpisa ng magtrabaho uli. Sa susunod ay huwag niyo nang gawin ulit ang katuwaan niyo na. Hindi magandang tingnan. Medyo makalayo na si Mang Gaston. Tumingin sa akin si Samuel at tinitigan ako ng masama at sinabihang sa susunod ay magkakasubukan na umano kami at sisiguraduhin niyang maibabaon ako sa ilalim ng lupa't mapapasa kamay niya. Si Joyce. Alam mo ba, unang tingin ko palang kay Tisay, nakuha niya na kagad ang atensyon ko. Palagay ko nga nahulog ng loob ko sa kanya eh. Kaya ito yung tandaan mo. Gagawa ako at gagawa ng paraan makuha lang sa yung babaeng pinakamamahal mo. Huwag mo akong tinatakot at tinahamon, Samuel. Wala pa akong inuurungang laban. Ako yung tipo ng taong hinding-hindi namamahagi ng pagmamayari ko. Yung akin lang. O edi sige. Tingnan natin kung hanggang saan yung tapang mo. Nakaramdam ako ng kaba matapos sabihin niya ni Samuel. Hindi ko alam kung bakit pero ganun pa man ay ipinagsawalang bahala ko na lamang ang mga sinasabi ng taong ito. Puro lang kasi kahambuga ng mga pinagsasasabi niya. At sa tingin ko naman na hindi niya ako kayang labanan mag-isa. Kaya lamang ito nagtatapang-tabangan dahil kasama niya mga alipores niya. Bahag nga ang buntot niya kapag tiyuhin niya na nagsasalita eh. Makaraan ng ilang minutong pagtatrabaho ay lumapit sa amin ang isa sa mga katrabaho naming si Mang Berto. Nung una ay tumutulong-tulong pa ito sa ginagawa ko hanggang nagsalita na. Dapat hindi mo na lang pinatulan ang taong yun kanina, Noy. Pinigilan mo na lang sana ang sarili mo. Bakit naman po, Mang Berto? Hindi naman pwedeng ganun-ganun lang. Matapos siyang magsalita ng ganun sa akin. Hindi naman ako papayag niyan. Kaya mayabang yung taong yun dahil hinahayaan lang siya. Hindi pinapatulan yung kabaliwan. Ibahin niya ako. Kaya kong pumatol sa baliw. Alam mo kasi, Noy, kinatatakutan ng pamilya niyan dito sa lugar natin. Kaya nga ganun na lamang kung magyabang ang taong yon.
Sandaling tumigil ako sa ginagawa at tinanong si Mang Berto kung bakit kinatatakutan ng pamilya ni Samuel gayong mukhang wala namang binatmat ang taong yon. Tanging buntong hininga lamang ang naging tugon ng matanda at para bang nag-aalangang magsalita. Pasensya na po kayo, Mang Berto kung nagkaroon ng tensyon dito sa trabaho ka natin. Hindi ko lang talaga kasi napigilan yung sarili ko Binastos yung jowa ko Namumuro na kasi sa akin yung taong yun. Nakaraan niya pa kami pinagtitripan. Ayos lang yun, naiintindihan kita. Kung ako man, kung pamilya ko lang pag-uusapan, ganun din ang gagawin ko. Yun nga lang iba ang kaso ngayon. Iba ang kaso? Bakit naman po? Dahil basta sinabi mong kinatatakutan sila ng mga taga rito. Gaya nga ng sinabi ko kanina, kinatatakutan at iniiwasan ng mga taga rito ang pamilya ni Samuel, maliban lamang sa amo natin. Dahil pamilya sila ng mga aswang na manggagaway. Kung ayaw mong magkaproblema doon sa taong yon, maging yung babaeng binanggit nun, mas mabuting iwasan mo siya at huwag mo nalang pansinin ang mga pasaring ng mokong na yon. Natigilan ako sa pagsasalita nang marinig ko ang sinabi ni Mang Berto. Hindi ko alam kung maniniwala ba ako o ano. Hindi magandang biro yung sinasabi ninyo, Mang Berto Anong ibig niyong sabihin? Huminga ng malalim ang matanda. Nagpalinga-linga bago nagsalita nun. Sinabi niya sa aking hindi umano siya nagbibiro. Totoo ang sinasabi niya. Kaya't sana'y pakinggan ko siya at sumunod sa mga ipinayo niyang iwasan ko na lamang ang grupo ni Samuel. O kung sakaling lang na hindi ko talaga maiwasan, palagi umano akong maging handa at magbaon ng mga pangontra. Ito, kunin mo ito. Sa nangyari kasi ngayon ay may kutob akong hindi ka natitigilan sa Samuel dahil sa ginawa mo sa kanya. Nang tingnan ko kung ano ang inabot ni Mang Berto sa akin nun, isa itong kwintas na may mga nakaukit na letrang hindi ko naman maintindihan kung ano ang ibig sabihin ng nakasulat. Ayaw ko sanang tanggapin ang kwintas pero sadyang mapilit si Mang Berto. Kaya't wala na akong nagawa kundi ang kunin yon. Palagi mong isuot ang kwintas na yan dahil mapoprotektahan ka niyan sa oras ng kapahamakan. Paalala niya nung isinuot ko na ang ibinigay niya. Mapilit po kayo kaya sige tatanggapin ko po ito. Walang anuman yon. Basta kung sakali mang may biglaan kang pangangailangan gaya na lamang ng tulong ko, huwag kang mahiya at mag-atubiling lapitan ako Aniya, bago bumalik sa pwesto niya. Para sa akin ay makahulugan ang mga sinabi ni Mang Berto. Hindi ko alam kung bakit sa paraan ng pananalita nito ay parang may dapat akong paghandaan. Isa pa, habang nagsasalita si Mang Berto ay napansin kong may mga sugat at parang labnos ito sa braso. Naiya naman akong magtanong sa kanya kung ano ang nangyari. Baka sabihin niya napakapakialamero ko. Hanggang sa pag-uwi ko nga sa bahay, laman pa rin ang isipan ko ang huling sinabi ni Samuel at ang mga ipinayo sa akin ni Mang Berto. Kinakabahan ako sa isiping baka totoong ang pamilya ng mga aswang ang hambog na si Samuel. Habang pinagmamasdan ko si Joyce na tumutulong kay Lola Dolores sa pag-aasikaso ng hapunan, ay hindi ko maiwasang mangamba nun. Parang nagsisituloy ako sa pagpayag na itakas ang kasintahan ko sa kanyang pamilya. Paano na lamang kung may mangyaring hindi maganda o kaya mapahamak ito? Ano na lamang ang mukhang ihaharap ko sa pamilya niya? Oras na bumalik kami. Nang nasa malalim na ako ng pag-iisip ay nilapitan ako ni Cesar at inabutan ng isang tasang kape. Mukhang ang lalim ata ng iniisip natin ngayon tol Hanggang ngayon ba inaalala mo pa rin sinasabi ni Mang Berto kanina? Huwag mo nang intindihin ba yung sinasabi ng matandang yon? Malalim na bumuntong hininga ako at tinanong ang kaibigan ko kung ano sa palagay niya ang sinasabi ng kasamahan namin. Kung totoo kaya ang sinabi nitong aswang ang pamilya ni Samuel at gustong-gustong makuha ng mokong na yun si Joyce. Ewan, hindi ko alam.
Kibit balikat niyang sagot. Pagkatapos ay humigop ng kape. Pero alam mo, nung tiningnan ko si Mang Berto kanina habang nagsasalita, seryoso siya parang kinakabahan nga siya nung pinaalalahanan ka niya Dagdag pa nitong sabi. Isang malalim na buntong hininga ang naging tugon ko sa naging sagot ni Cesar. Naguguluhan kasi talaga ako at hindi ko alam kung ano ang gagawin. Hindi naman siguro magsasalita ng ganun si Mang Berto kung hindi totoo, di ba? Muling wika niya. Sa kinagabihan ng araw na yon, hindi ako nakatulog ng maayos. Pasado 11:00 mahigit na yon ng gabi. May kakaiba akong nararamdaman sa paligid ng bahay at kakaiba din ang enerhiyang nararamdaman ko. Napakainit, maalinsangan. Idagdag pang may malansa akong amoy na nalalanghap at nakasisiguro akong nanggagaling yun sa labas ng bahay. Makaraan ng ilang minutong pagpapabaling-baling sa higaan ay nakaramdam ako ng pagkaihi. Bumangon ako at lumabas ng silid. Nang pabalik na ako sa silid naming dalawa ni Joyce, nakarinig ako ng mahihinang sitsit sa labas ng bahay. Babaliwalain ko na lamang sana ang sitsit na naririnig ko. Pero noong mga ilang hakbang na lamang ako mula sa kwarto namin ni Joyce noon, nakarinig ako ng malakas na kalagabog mula sa bintana ng silid. Halos talunin ko ang nilalakaran ko. Marating ko lang kaagad ang silid naming dalawa ni Joyce. Saktong pagkabukas ko ng pintuan, ay may nakita akong malaking pusang kulay itim ang mabilis na tumalon palabas ng bintana. Nag-iwan pa yon ng napakabahong amoy sa loob ng kwarto. Nang tingnan ko si Joyce, mahimbing pa rin ang tulog niya. At para bang hindi man niya lamang maramdamang may nakapasok na hayop sa loob ng kwarto namin noon. Kaagad na nilapitan kong bintana at isasara na yon. Akmang isasara ko pa lamang, nakarinig ako ng malakas na huni at malalakas na pag-indayog ng mga sanga ng punong nasa bakuran ng bahay na malapit sa silid tulugan naming dalawa. Sa sobrang lakas nga ng hangin, parang may paparating na bagyo. Pero ang ipinagtataka ko ay kung bakit ang punong nakatapat sa silid lamang namin ang siyang umiindayog at humahampas sa bubungan ang sanga nun. Naloko na. May mali dito. Sambit ko at mabilis na isinara ang bintana ng maigi. Pagkatapos ay nilapitan ko si Joyce at susubukan ko sanang gisingin. Pero paglapat ng daliri ko sa braso niya, agaran ko yung inalis. Para akong napaso. Sobrang init ng katawan niya. Kaagad na kinapa ko ang noon niya at doon nga ay nakumpirma kong napakataas ng lagnat niya. Sa pagkataranta ay nagmadali na akong lumabas ng silid. Kinatok ang pintuan ng silid ni Lola Dolores. Anong nangyari? Pupungas-pungas na tanong niya. Hindi na ako nag-atubili pang sabihin sa kanyang tungkol sa kalagayan ni Joyce noon. Dali-dali namang kumuha ng gamot para sa lagnat ang matanda. Pagkatapos ay sumunod na ito sa akin. Nung nasa silid na kami at kasalukuyang ginigising na ni Lola Dolores si Joyce, sa hindi malamang dahilan, kahit na anong paggising ang gawin namin dito ay hindi ito magising-gising na para bang sumailalim ito sa napakahimbing na pagtulog. May panakanakang pag-ungol din akong naririnig mula sa kasintahan ko. Yung parang binabangungot siya. Tuloy ay hindi ko na maiwasang mag-alala at natataranta. Anong nangyari dito? Ba't parang nagkakagulo kayo? Tanong ni Cesar. Pasensya ka na, tol. Naistorbo ko yung tulog mo. Hindi ko na kasi alam yung gagawin kaya ginising ko na si Lola Dolores Mamaya ng daldalan. Hindi na maganda yung nangyari kay Joyce. Cesar, apo, samahan mo akong puntahan ng albularyo.
Kailangan natin ng tulong niya dahil kahit na ano gawin natin hindi natin kayang gisingin ito. Malakas ang kutob kong napapasailalim siya sa isang inkantasyon ng kung sino man ang nagbabalak biktimahin siya. Wika ni Lola Dolores noon na siyang mas ikinabahala ko. Saglit pang nagpalingalingang matanda na para bang may hinahanap. Sandali, may pinapapasok ba kayo dito? Bakit may kakaiba akong nararamdaman? Wala po kaming pinapasok dito, La. Natandaan ko na po, nung nagbanyo ako kanina lang, may kulay itim na pusa sa bintana. Pagbalik ko, tumalo naman po palabas ng pusa yung pusa . Nagtataka ako kung paano nakapasok yun, gayong tandang-tanda kong isinara kong maigi yung bintanang yun. Umiling-iling si Lola Dolores at napapalatak. Maria Josep Santissima, kailangan na talaga nating puntahan ang albularyo at hindi na pwedeng ipagpasabukas pa. Mukhang kumilos na ang aswang na nagnanais bumiktima kay Joyce. Lola, ako na po yung sasama sa inyo. Cesar, Tol, ikaw na muna yung bahala kay Joyce dito. Pakiusap, bantay mo siya maigi. Gusto kong makausap ang magagamot na si Katemyong bago niya gamutin ang kasintahan ko. At ayoko marinig ni Joyce ang lahat ng mga sasabihin ko sa manggagamot. Kung totoo man ang sinasabi ni Mang Berto, humanda talaga sa akin yung Samuel na yon. Hindi ako papayag na may gawin siyang masama sa kasintahan ko. Bago kami umalis ni Lola Dolores ay kinuha ko ang balisong. Isiniksik ko yun sa tagiliran. Pananggalang kung sakali mang may hindi magandang mangyari sa pupuntahan namin noon. Si Lola Dolores naman ay bitbit niya ang garoting itak at isang garapong asin. Tol, ikaw na munang bahala kay Joyce, ha? Oo, Tol. Huwag ka mag-alala. Bilisan niyo lang at mag-iingat kayo. May nararamdaman kasi akong hindi maganda . Sa malawak at madilim na daang tinatahak namin ni Lola Dolores, ay hindi ko maiwasang kabahan. Lalo na sa maya't maya kong naririnig na pag-alulong ng mga aso na parabang meron silang nakikita sa kalagitnaan ng gabi. Bilisan mo nang maglakad, Noy. Kailangan makarating tayo kaagad sa bahay ng albularyo. Gaya ng sinabi ni Lola Dolores, ay binilisan ko ng paglalakad. Pero noong nasa kalagitnaan na kami ng paglalakad at nasa walang kabahayan na, may namataan akong 3 bulto ng nilalang na nasa unahan. Hindi ko mawari kung bulto ba yon ng tao o bulto ng hayop noon. Saglit kaming natigilan ni Lola Dolores sa paglalakad at nagkatinginan. Tapos ay napatingin uli sa 3 nilalang na may nagbabagang mga mata. Lola, ano na pong gagawin natin? Dedmahin lang natin yung 3 yan. Dumiretso tayo sa pupuntahan. Huwag mong ipalata ang takot na nararamdaman, ha? Dahil mas lalo kung tatakutin tayo ng mga yan oras na maramdaman nilang ganun yung nararamdaman natin. Nagpatiunan na sa paglalakad ang matanda noon. Kagad na akong sumunod kay Lola Dolores. Hinugot na sa tagiliran ng balisong at mariing hinawakan. Habang papalapit kami ng papalapit sa 3 nilalang na natiling nakatayo lamang sa gilid ng daan, dahan-dahan ko na ring naramdaman ang kakaibang presensya. Pakiwari ko ay parang unti-unting binabalot ng kilabot ang buong katawan ko at nagtayuan ng mga balahibo ko sa batok noon. Panay na rin ang pagbuga ko ng malalim na hininga. Dahil sa pakiwari ko ay dahan-dahan na ring sumisikip ang dibdib ko. Nang tingnan ko naman si Lola Dolores, normal lamang itong naglalakad at parang wala lang sa kanya ang presensyang bumabalot sa buong paligid noon. Kabadong-kabado ang dibdib ko. Pigil ang hiningang hindi ko tiningnan ng 3 nilalang nung nasa tapat na kaming dalawa ni Lola. Pero ganun pa man, kahit na hindi ko sila tinitingnan, ay naging alerto pa rin ako at pinapakiramdaman ng 3 nilalang. Dahil baka mamaya ay bigla na lamang nila kaming sunggaban. Sa hindi ko malamang dahilan ay siyang labis kong ipinagtaka kung bakit hindi man lamang kami kinalaw ng mga yon
o wala silang ganawang masama sa amin hanggang makalagpas na kami. Sa halip ay sumisingap-singap lamang sila sa kawalan habang umaangil na sinusundan kami ng tingin. Paglagpas sa katakot-takot na mga aswang ay halos takbuhin na namin ni Lola Dolores ang daan makarating lamang kaagad sa bahay ng manggagamot. Lumipas ang ilang sandali. Sa wakas, narating na rin namin ang bahay ni Kate Myong. Hindi pa man kami kumakatok sa pintuan ng bahay ay kaagad nang nagbukas ang pintuan at iniluwa mula roon ang matandang maraming benda sa katawan. Pareho kaming nagtataka ni Lola kung bakit ganun ang sitwasyon niya. Kate Myong, ano po yung nangyari sa inyo? Pumasok muna kayo rito at sa loob na natin pag-usapan ng mga bagay-bagay. Pagpasok namin sa loob ay may nakita akong dalawang lalaki. Isa-isang pinakilala yon sa amin ni Kate Myong, si Mang Waldo at si Mang Ignacio. Gaya niya ay kapwa may kaalaman din ng mga yon pagdating sa lihim na karunungan. Si Mang Waldo ang tinutukoy ni Kate Myong nung nakaraan na ito ang namamahala sa kasunduan ng magkabilang panig. Unang tingin ko pa lang kay Mang Waldo, kita ko na ang tikas ng kanyang pangangatawan at mukhang hindi ito padadaig sa labanan. Kakaiba din ang aura ng kanyang katawan gawa ng napakagaan at maaliwalas yon. Matapos ipakilala ni Kate Myong ang dalawa, ay doon din namin nalaman kung ano talaga ang nangyari sa matanda. Ayon pa nga sa albularyo, noong gabing matapos niyang gamutin ang kasintahan ko, pagka-uwi niya sa bahay ay tinambangan siya ng dalawang aswang. Mabuti na lamang talaga at nasugatan niya ang isa sa mga yon, kaya't umatras at nakauwi siya ng ligtas. Diyos ko, ano, nakilala mo ba yung aswang na tumambang sa'yo? Namukhaan mo ba? Hindi. Masyadong naging mabilis sa mga nangyari. Isa pa, kakatapos ko lang gamutin yung asawa nito ng gabing yun eh. Kaya medyo nanghihina ako ng gabing ito dahil kung nagkataon lang na hindi ko inubos ang lahat ng lakas ko sa panggagamot ng gabing yon, aba, baka napatay ko yung dalawa. Habang nag-uusap si Lola Dolores at si Kate Myong tungkol sa nangyari noon, naiilang naman ako sa ginawang pagtitig sa akin ni Mang Waldo. Hindi niya kasi inaalis-alis ang pagkakatitig sa akin. Hanggang sa maya-maya pa ay hindi na ito nakapagpigil. Lumapit na ito. "Yang suot mong kwintas, kanino nang galing yan?" tanong niya. Agad na tumigil sa pag-uusap ang tatlo at tumingin sa akin na para bang nagtataka. Nagulat at napahawak naman ako sa suot-suot ko noon. Bigay po ni Mang Berto yung katrabaho ko. Ang sabi niya, proteksyon daw po ito sa aswang. Naniwala ka naman. Alam mo boy, ang mga aswang ay sadyang mapanlilang. Makuha lamang ang loob mo. Yang kwintas na suot-suot mo ngayon ay gamit yan ng mga nasa kaliwang gawain. Hubarin mo. Ibigay mo sa akin. Natatarantang mabilis kong hinubad ang kwintas. At pagkatapos ay binigay ko na sa albularyo. Nang maibigay ko na kay Mang Waldo ang kwintas na ito, ay nakita kong itinapat niya yon sa bibig at binulungan. Matapos niyang bulungan, hinipan niya ng 3 beses ang kwintas. Gayun na lamang ang panlalaki ng mga mata ko, habang hindi inaalis ang tingin ko sa kwintas na hawak ni Mang Waldo. Nakita kong biglang may usok na kulay itim ang lumabas mula sa kwintas na yon. Yun bang tipong kandilang kamamatay lang, tapos may mga usok na tinangay ng hangin mula sa kamamatay na kandilang yon. Ganoon ang nakita kong usok doon sa kwintas na hawak-hawak ni Mang Waldo. Ang kaibahan lang ay kulay itim yon. "Sandali. Nasaan yung kwintas na binigay ko sa'yo? Hindi ba't binigyan ko kayo nakaraan ng San Benito para pang proteksyon?" "Nasa bahay po. Nakalimutan kong isuot nung ibinigay mo sa akin yun eh." "Kaya pala nakapasok sa loob ng bahay ninyo eh. Suot-suot mo yung kwintas na nanggagaling sa animal na yon."
Ibig sabihin lang ay may pahintulot ang aswang para makapasok sa loob. Kahit na puno ng proteksyon ang bahay ninyo. Matapos niyang malaman yon ay hindi na ito nagpatumpik-tumpik pa. Agaran nang naganda ang 3 albularyo pagkatapos ay nagmadali na kaming bumalik sa bahay. Pero hindi pa man kami nakakalayo sa bahay nito ay nakaramdam na naman ako ng kakaiba na parang may sumusunod sa amin noon. Kaagad na pinahinto kami ni Mang Waldo. Tapos ay nag-usal ito at inihip sa kamay. Matapos niyang gawin yon ay mabilis na yung ibinato sa gilid ng daanan. At sa maniwala man kayo't sa hindi mga kagiliw, matapos yung gawin ni Mang Waldo, ay isang malakas na lagabog ang narinig ko at tila ba mula sa puno ng niyog ay may isang bugkos ng bunga ang bumagsak. Kasunod ng paglagabog ay may malakas na huni ng wakwak naman akong narinig. "Nariyan na sila. Maganda kayo." Anya nito at inilabas ang itak. "Ikaw, iho, bantayan mo lang si Lola Dolores at hayaan mong kami na yung humarap at magbigay ng leksyon sa mga pesting sumusuway sa patakaran ko." Hindi na nga ako nakasagot pa. Mabilis nang tumakbo ang 3 albularyo papunta sa kung saan namin narinig ang lagabog na yon. Maya-maya pa ay isang malakas na sigawan, pag-atungal at mga nakakakilabot na mga pag-angil ang narinig ko. Pero mas lalo akong nangilabot noong may lumabas na nilalang mula sa talahiban. Kung nakakatakot ang itsura ng 3 nilalang kanina nung papunta kami ni Lola Dolores sa bahay ni Katimyong, mas triple ang ikinatakot ng pagmumukha ng nilalang na hinahabol ni Mang Waldo. Nang maabutan niya na ito ay walang kahirap-hirap na binigwasan niya. Pagbagsak sa lupa ng aswang, nalagutan ito ng hininga habang sapo-sapo ang liig nito may tumatagas na dugo. Magkahalong pagkamangha at takot ang nararamdaman ko habang pinapanood ko ang 3 albularyong nakikipagsagupaan sa mga nilalang na yon. Habang nasa kasagsagan ng pakikipaglaban ng mga ito ay napasingap ako at napaatras. Nang biglang sumulpot sa harapan ko ang isang nilalang na kung hindi ako nagkakamali, si Samuel yon. "Binalaan na kita noon, pero hindi ka nakinig sa akin. Sinabihan na kitang huwag kang makipaglapit sa katiwala ni Teo Gaston, pero hindi ka nakinig." Aniya sa garalgal na boses at parang naghahabol ng hininga. "Ikaw, demonyo ka! Pakana mo lahat ng to! Papatayin kita!" Sigaw ko. At walang pag-alinlang isasaksak na sana kay Samuel ang hawak-hawak kong balisong. Pero mabilis niyang nasalag at nahawakan ng kamay kong may hawak noon. "Hindi ako ang kalaban mo kundi si Mang Berto. Oo, naiinis ako sa'yo. Pero may takot pa rin naman ako sa tiyo ko. Ang gusto ko lang naman ay umalis na kay Rita sa lugar. Dahil ayoko may ibang mga dayuhan pang mabibiktima ng pesteng grupo ni Mang Berto." Aniya. At sa ilang segundo lamang ay mabilis nang nakalayo si Samuel sa harapan namin. Kumaripas na yun ng takbo palayo. Nang mawala na sa paningin ko si Samuel ay doon pa lamang nanumbalik sa aking isipang minsan na pala akong nilapitan ni Samuel at binalaan kay Mang Berto. Mukha naman kasing mabait si Mang Berto kaya hindi ko pinaniwalaan ang mokong na yon. Hindi ko lubos sa kalaing totoo palang sinabi niya. Nagulat naman ako nang biglang magsalita si Lola Dolores at sinabing isa sa 3 nilalang kaninang nadaanan namin ang aswang na lumapit sa akin at nagbigay ng babala. Hindi umano siya maaaring magkamali. Nang matapos nga ang labanan sa pagitan ng aswang at albularyo, dali-dali na kaming umuwi sa bahay. Habang ginagamot ni Katimyong si Joyce, nalaman kong grupo pala ni Mang Berto ang nakasagupa ni Katimyong nung gabing umuwi siya sa bahay niya matapos gamutin ang nobya ko.
Napagtanto ko rin na kaya siguro nagpakita sa amin ni Lola Dolores ang grupo ni Samuel. Yun ay dahil sa sinigurado nilang payapa kaming makakarating sa bahay ng albularyo. Hindi na kami nagtagal pa sa bahay ni Lola Dolores. Sumunod na araw, isinama na kami kagad ni Mang Waldo sa baryo kung saan ito naninirahan. Ayon sa kanya, lapitin ng masasamang nilalang si Joyce. Mababa ang tunga nito. Kailangang ilayo ito sa lugar na yon nang sa ganon ay magiging payapa ito at ligtas. Kahit kasi tagtarin ng pangontra ang buong bahay na tinitirahan namin o magsuot man ng pangontra si Joyce, gagawa at gagawa ng paraan ng mga nilalang makuha lamang ito. Nagpatuloy ang pamumuhay naming dalawa ng kasintahan ko sa baryo kung saan naninirahan ng antingerong albularyo. Hanggang sa noong makapag-ipon na kami, nabuntis ito. Saka pa lamang kami nagpakita sa pamilya niya. Humingi ako ng tawad at ipinakita sa kanila ang pagsusumikap ko sa buhay. Tungkol naman doon sa kasunduan sa pagitan ng magkabilang panig, sa pagkakaalam ko ay patuloy pa rin ang ganong kaganapan. Gawa ng napaslang na ng 3 albularyo ang grupo na mag-asawa na sumuway sa kasunduang yon.